Araw-araw di ako nagsawang magsulat. Inalam ko ng mabuti kung ano ba ang ugat. Sinanay ang sarili ng maigi at sakali na magagamit ko pagkalipas ng bahaghari. Sa dami ng problema is kinita may eksena. Ang buhay ng tao ngayon pare paiksi na. Hindi mo na alam kung sinong paniniwalaan. Sa daming impostor na nagkalat dyan sa lansangan. Di nagamit may kapal para bulsa magkalaman. Akala mo sinong banal pero kaluluway halang. Mga peke at panggap ginagawang walang alam. Ang mga tao sa paligid nangagustuhay mapunan. Yeah, natural, puro yan mga hangal. Kriminal, karamihan opisyal. Chemical, binungkal, mga utak moral. Binaon ang pangaral, matinulang sa suot pero ugaling animal. Teka lang saglit ako'y napapaisip. Sistema ng gobyerno pare ba't ang init? Wala silang pake, mahirap laging itsa puwera. Hindi papanig ang batas kapag wala kang pera. Sapagkat nabibili lamang kanilang mga dignidad. Ginagamit ang tungkulin at abilidad. Maling pamamalakad lagi ang pinapairal. Dito sa Pinas bakit sobrang mahal mag-aral? Mahal na nga bilihin, dami pang dagdag gastusin. Laging tanong meron pa bang bigas na isasaing? Sa sobrang hirap ng buhay para kang nasa hukay. Ako'y nagtitipid kaya nagtitiis sa ukay. Laging nakahandusay, bangkay na tumilapon. Ang makikita mo't maririnig buong maghapon. Ako'y nababagot, anong mabisa na sagot? Bawal magkasakit kasi mahal din ang gamot. Buha ka ng ina at ito sasabay pa. Mga osiserang walang inatupag kundi laging manghusga. Sige hila-hila pa hanggang magsawat ang ina. Kung sino pa ang kadugo sila pa yung nauuna. Nagsialmahan na mga bobo ng aking pagbabanatan. Babalatan ng mga kalaban na wala namang alam. Ako andito sa harapan pakinggan ng mga banatan. Pinipilit abutin ng mga pangarap na aking sinimulan. Kasi bata pa lamang namulat sa mga gantong larangan. Di mapipigilan, nagulat ka ba sa akin na ipakita na malupit ang mga kataga? O diba, ba't ka nakatulala? Pare nagulat ka ba? Panahon na namin to, huwag kang manghila pababa. Mga utak talangka, pwedeng huwag kang magpaka. Magpiling na magaling at naglalalim-lalim. Naaalala ko pa nun